Air Science, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga naisaman nice naman po mag-avail ng ating private readings, sa ating evil eye amulet, ng ating charms bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Taro Intentions by Alianne Reyes. Okay, tignan po natin ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw na ito. Mensahe po natin, Spirit Guide. Okay. We have Knight of Swords. Ito yung mga pwedeng dumating sa life ninyo or mangyari ba sa life ninyo ngayon. Eight of Swords. Okay, meron dito... Nagagalit siya eh nagagalit siya pero parang tinatanggap niya naman kung ano yung sitwasyon. Siguro more on the frustrate. Meron din ako nakikita dito demanding. Ayan, so pwedeng ganyan yung mga uri ng tao na makakasalamuha mo ngayong araw, ear signs. Tignan natin, we have the moon. May nako-confuse sa iba. Yung iba sa inyo dito, nako-confuse kayo regarding your finances. We have four of pentacles. Ayan po. Okay, meron dito nako-confuse regarding money. Okay? Pwedeng may nawawala pagdating sa ipon ninyo. Yung iba naman po sa inyo dito kasi this is completion. So, pwedeng na-reach nyo na yung desired or yung target goal po ninyo, target amount ninyo para ngayong taon na to. Alam mo yung parang kalahati pa lang ng taon, ba diba? Pero yung po for one year na tina-target ninyo, nakuha nyo na po siya. So, pwedeng dito, hindi nyo yan sariling pera. For some of you naman, pwedeng sa sales po ng inyong a uh, company ko na ganon sa work po ninyo kaya ayan o oh. tignan natin baka meron kayo ditong ma-receive na ano yon na salary increase or bonus pagdating po sa pamilya spirit guide tignan natin kamusta pagdating sa pamilya Kamusta po pagdating sa pamilya, spirit guide? Mayroon tayo dito Queen of Swords. Eight of Swords. May nagbubulag-bulagan yata dito. Page of Pentacles. Ayan. So, meron sa family. Parang pikit matang gumagastos. Ayan pala. Kaya parang, nag, parang nagbubulag-bulagan na nga lang yung taong ito ayan, parang ayaw niya nang sumahin kung magkano ba yung mga nagagastos niya yun yung nakikita ko dito pero nag-overthink yan parang tinitignan niya, saan ko kaya nagastos yung pera ko pwedeng ikaw yan, ear eh, signs kaya mas maganda talaga, even sa family i-sabihin mo na sulat natin kung ano ba yung mga pinagkakagastos sa natin araw-araw okay, magkano ba yung budget natin sa bahay tapos yung expenses ano ba, saan ba napupunta para di kayo naguguluhan dito at hindi kayo nag -aaway, aaway hindi kayo nagtuturuan kung sino ba yung magastos or what. Tignan natin pagdating naman po sa friends. We have five of wands. Meron tayong knight of swords. At meron tayo ditong six of pentacles. Okay, so meron ka ditong friend galante. Yan, maasahan mo yung kaibigan mo na to. Parang pa-chill-chill -chill lang siya. Yun yung energy niya. Oo parang pag may hiniram ka sa kanya, may request ka sa kanya, wala. Naku, napaka, alam mo yan, napakagaan. Smiley face pa niya ibibigay sa'yo. <laughs> Ganun yung friend mo na to. Hindi naman sa ano siya, ha? Hindi naman sa... Uh, madali siyang mamanipula. Mabait lang talaga siya. oo oh. pero alam niya naman yung limit niya. Oo. Oh -oh. Tapos mag-ingat lang din kayo kasi may pinapakita dito. Baka naman magkagalit kayo dahil sa pera. Tignan natin pagdating naman sa love life, sa mga single, king of swords, okay, mukhang may tinatarget yung iba sa inyo dito na mga single Pwedeng meron kayong nagugustuhan and gusto mo nang gumawa ng action towards that person Tignan natin kung kayo yan, kung kayo yung interested sa isang tao, mapapansin ba kayo nung tao na yan, the star, mukhang matagal na kayong hinihintay niyan alam mo yung parang pinagdadasal ka rin niya. Yun yung nakikita ko dito na energy towards that person. Ace of Cups para naman po sa mga inner relationship. Diba? Mahal nyo talaga yung isa't isa kayo ng person mo. Alam mo yung parang nakatutok lang, diretso lang yung tingin ninyo sa isa't isa. Ganun, wala nang e-extra pa pagdating dito sa inyong relasyon. Sa mga mag-asawa naman po, we have ten of swords. Ayan. Sa mga mag-asawa natin, hindi ko alam kung separated na ba yung iba sa inyo, divorced na ba yung iba sa inyo, or annulled na. O kasi ano to eh, separation to. This is betrayal. Divorce yan eh. Queen of Wands. Yan. The Empress. ba diba parang dalawa na kayo dito sa buhay ng person mo, ng asawa mo. So, meron ako kasing nakikita dito, pwedeng hindi makabigay ng anak. Oo. Yung iba naman dito, lumalaban kasi may anak. Yan. Dalawa yung energy. Tignan natin. Pagdating, in short lang, hindi na kontento yung asawa. Yung asawa mo, ear signs. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. We have seven of pentacles So may mga investments ba kayong ginagawa dito Tignan natin So nagtsatsaga talaga kayo Tignan natin Meron yata dito may sideline kayo Hindi ko alam mga seafoods or mga seashells Tignan natin Talaba, yan Talaba paros, alam nyo ba yon? We have investments Ayan nga, investments talaga yung pinapakita dito Ayan o oh. So, marami sa inyo ear signs. Pwedeng mas alam nyo na kung paano i-handle yung money ninyo. Saan nyo ba dadalhin yung pera ninyo? So, ayan. nag invest na po yung iba sa inyo. Sabi dito, investments will... Investments made will have positive results. That will bring prosperity. Invest wisely. Four of cups. Huwag kayong mainip. Yun yung sinasabi dito pagdating sa inyong kaperahan. Pagdating sa inyong investments. Kasi babalik po yan sa inyo. Nainip lang yung iba sa inyo. Meron dito, parang na, ano na kayo, ano ba yung? natatakot kayo na baka na-scam kayo. Pero wala naman kasing scam energy na lumalabas dito. Tingnan naman natin pagdating naman sa trabaho. Kamusta po ang trabaho? We have star power. Sabi, become an influencer of the company and earn fame popularity. Step into the spotlight, Knight of Cups. May may offer ka sa company, i-offer mo to. Yan. Kasi, mas nataas din yung ano mo, value mo dito. Air sign. So, ayan, no? Oh. Ito yun. Pakita mo talaga yung kakayahan mo. So, pwedeng ikaw po yung mga, ikaw talaga yung ano ba yun? Best ano ba yan? Ngayong ano na to, ngayong month na ito or ngayong second quarter. Best employee kayo dito. Basta, ganun yung makukuha ninyo. May spot kayo dito. Tingnan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po. Pwede ngayon bababa yung resulta na yan. Pagdating naman sa inyong negosyo. Sa mga gustong mag-start ng business, umpisahan nyo na po. Ayan. Hindi ko lang alam ko meron kayong business partner dito. Three of swords para sa mga may current business. Ten of cups. Okay. So, medyo nalulungkot yung iba sa inyo. Pero sabihin natin, baka may hindi kayo makuhang dealings dito or transactions dito. Hindi siya mag-succeed. Huwag kayong mag-alala kasi mas may, mas may better pa daw na darating. Mas may maganda pang opportunity pagdating dito sa inyong negosyo. So, do not lose hope. Tingnan natin ano yung mensahe ni Archangel Michael para sa'yo. Archangel Michael, mensahe po natin. Mensahe po natin for a year signs. Gemini, Libra, Aquarius. Happy birthday, Gemini. So, dalawa. Sabi dito, the person you're asking about is trustworthy. Yan, mapagkakatiwalaan naman daw. Yung kaibigan mo, sino pa ba? Um, yung kunari, business partner. Okay daw yan. Thank you for helping me. Ha me have faith so I can open my heart wider in my relationships. I'm grateful for your protection, ensuring that only trustworthy people are in my life. Sabi naman dito, as Archangel Michael to help you with this situation. Archangel Michael, thank you for assisting me with describe nyo daw yung sitwasyon. Please help me be filled with faith and peace at all times. Ayan. Yan po ang mensahe sa inyo ni Archangel Michael. So, ito naman po yung inyong lucky numbers. We have number, ano ba ang number, spirit guide. We have number 23, number 2, 49, 42, 27, and 11 yan po maraming maraming salamat mag-iingat po kayo always and more blessings to come bye bye